Radio Top 10 Countdown. Top 10 Countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 47 minutes after 11 o'clock. At syempre, ito na pinakagusto kong portion ng programa kasi nakakapag-Tagalog na talaga ako dito. Alright, welcome to our Love Lounge. And ladies and gentlemen, it is my honor to present to you. Makakasama po natin for our Love Lounge. Walang iba, kundi of course, Jika Marie. Welcome! Hello po. Magandang tanghali. O, diba, napakaganda ng bisita ko ngayon. Jika Marie, kasi eto yung gusto kong itanong kanina, kating-kating na talaga. Kasi usually, marami iba tumatawag is Jika Marie, nagkakamali is Jika Marie. Why? Bakit Jika Marie? Is that your real name talaga? Yung Jika po, nickname ko po yun. Kasi ang name ko po talaga, Angelica. Okay. Tas, yun po. Jika. Parang childhood nickname ko yung Jika. Ganun. Ayan, Jika Marie. Tas parang dinagdag ko na lang yung Marie kasi parang ang cute. Parang very Pinoy. Yeah, okay. Kung sa bagay, pag sinabi mong Marie, alam na alam ni Mami yan, di ba? Marie, yun, pag may baby, yun, yun yung pinapakain. Ayan, okay. So, Jika Marie, unang-una, pag nakita ka, wow, parang ibang-iba yung dating, the hair, the makeup, yung fashion talaga, yung statement mo, which stand out talaga. So, sino nagturo sa'yo? Saan mo nakuha yung ganyang ano? Siguro po kasi, bago naman ako naging musician. Wow! Musician. Ano talaga, parang di ko parang masasabihin, parang artist talaga ako na parang I love art. Wow. I love expressing myself. Mm-hmm. So, siguro ayun, it's not something that hindi siya yung parang ini-effortan ko ng sobrang kasi parang ina-enjoy ko lang talaga siya. Yung pag-aayos, yung pananamit. Sobrang Kailan enjoy nagsimula yan? Nito lang din. Kasi po, parang growing up in public, Okay. Kasi, nung lumalaki po ako, growing up, parang masasabi, Tagalog, growing up, po ako, mahiyain. Okay. So, hindi ako madaldal. Kaya parang nagulat din yung kamag-anak, kapitbahay na ay, siya pa talaga yung naging singer. Hindi nga nagsasalita yan. Nahiya ako magpa-refill ng gravy sa restaurant. So, hindi ko rin po alam. Siguro, Well, sa totoo lang yung mga yung creative people is somewhat like that. Kasi like sa amin, dito sa Love Radio, includes myself and the other DJs, sila Nicole Yala, Christopher. Pag nasa bahay namin kami, hindi ako lumalabas sa totoo lang. Hindi ako nakikipagtsikahan kasi ang akala nila, pag pumunta ka nga sa palengke, nalaman nila, ikaw si Diego Bandili, pinapasample ka nila kasi ine-expect nila kung paano kami magsalita sa ere, sa personal. Ganun din kami. Pero sa totoo lang, ang mga creative people po, kagaya namin, kagaya namin tahimik po kami talaga. May time lang talaga na nilalabas lang namin yung Parang may switch tayo, di ba? Totoo po yan. Hindi siya all the time na naka-on. May switch talaga siya. Pagdating ko nga po dito, hindi ako nagsalita hanggat walang lumapit. Pero meron talaga yung iba. Pero di ba, creative people talaga ganon. Kahit the great Joey De Leon. Nakapag-host ako ng mga mo shows noon before, hindi talaga nagsasalita hanggat hindi mo nalalapitan. So, yung ina-expect ng tao is mga ganun. Yung Now, gusto ko namang malaman your inspiration doing the fashion. Sino? Wow, fashion. Hindi ko rin alam Siguro ginagawa ko lang kung saan ako comfortable, kung saan ako confident. Tsaka, ngayon kasi parang mas nag-explore ako ng mga iba-ibang style. Kasi dati sobrang conservative, Di ako, medyo modest ako manamit. Like, di ako mapakita ng skin or ng kulay. Talaga laging black lang yung suit. Ewan ko. Pero ngayon kasi parang na-enjoy ko mag-explore ng mga iba-ibang fashion styles, mga art styles, makeup styles. Kasi siguro nililid on din yun ng pag-explore ko sa music. Yeah. Kasi yung journey ko po sa music, very
exploratory. Oo. Ayan. Very ganun po. So parang siguro sumusunod din yung ibang aspects of Well, what's the hardest part on you na, 'di ba kung minsan meron yung nagsimula yun sa loob mo lang, ikaw lang eh. So Apo. ngayon ilalabas ko to. Ano ba yung medyo mahirap sa part sa iyo na gaya nga nasabi mo, Apo. tahimik kang tao, nahihiya ka magpa-refill ng gravy. Tapos bigla ka mag-switch in sa ganito. So ano bang do you experience yung medyo paano nahirapan ka ba or it just- Definitely po. Opo. Ngayon ko lang din parang natatanggap. Parang ngayon ko lang din nakakondition ba yung sarili ko sa ganitong trabaho, sa ganitong presentation ba ng sarili. Kasi talagang sobrang mahihain po ako eh. To the point na parang mami-misinterpret ka ng tao kasi tahimik ka lang. Yeah. So parang, sungit naman ito. Oh, Pero ang totoo suplado. po, hiyang-hiya po ako sa totoo lang. Tahimik lang pero grabe iniipon kong lakas ng loob bago mag-hello sa mga Ayan. tao. Oo, ganun Pero, ganun ayun po. usually ang tingin ng ibang tao, 'di ba? For creative people, tahimik lang talaga sila. Tapos akala nila suplada, hindi namamansin. Pero yung totoo, hiyang-hiya ka, Opo, 'di ba? sobra po. Hindi mo alam kung paano ka mag-start ng conversation. Opo. Parang nagiging kung sa boxing pa, counter puncher ka lang eh. Pag may sumuntok sa isa ka lang magka-counter punch, 'di ba? Now, gusto ko namang mag-delve in tayo into your music. Of course, we know the fashion. You know the background of the fashion. Now, let's go to the music. Kanino mo naman na yung pagkanda mo? Siguro po, yun talaga yung parang lagi kong sinasagot sa mga interviews sa family ko po talaga, sa parents ko. Yung parents ko po kasi nagkakilala sila ng college. Wow! Wattpad! Nagkakilala sila kasi meron silang banda noon. Okay. Matugtog sila doon. So, musikero talaga. Apo. May So, combo. Combo. Yung term nila, combo. Siguro ayun, parang kinalakihan ko na lang talaga siya. Hindi siya yung parang meron akong moment na, okay, music. It's just something na I grew up with. So, both your mom and dad sings? Apo, yung daddy ko po, siya yung tumutugtog, tapos yung mami ko. Yung daddy ko yung lead guitarist ng banda nila, tapos yung mami ko yung vocalist, di ba? Taray, very sana all. So, siyempre, nung lumaki ka, ano yung genre nila, usually? Ano ba yung tugtugan nila? Pareho po silang rock. Rock. Yung daddy ko parang ang niya, alternative. Tapos yung mami ko naman hard rock yung mga niya. Uy! Apo. Ewan ko. Rock and roll to the world. So, ikaw, yung music mo, Ako po, ayun po, rock sila pero parang hindi yun yung ko. hindi yung trip mo. Parang very ko, growing up, pop R&B. Oo. Yung parang natitripan ko po talaga. Kaya nga, nung nakita kita, Pakinggan. parang power pop girls ka. So, Opo. sino naman yung, of course, aside from your parents, sino naman yung mga musical influence mo growing up? Growing up, naku po, siguro, off the top of my head, One Direction. Kasi nga, pop girl, M&M. Yun po talaga yung sobrang natripan ko na music. Tapos, ngayon, sobrang dami ko kasi pinakikinggan, di ko maisip. Pero yung parang malakas yung influence sa music ko, si SZA po. SZA, ayan. Yan. Tapos Eraserheads. Wow. So parang it's a fusion ng medyo alternative at nandun yung Apo. Siguro kung masasabi ko man kung ano ba yung genre ko talaga. R&B, dream pop. Na, Yan, Apo. oo. Yun talaga. So parang fusion talaga Yes, siya, no? po. Ganoon naman talaga yung mga talagang real artist talaga. Parang mahirap ikulong Oo, tama. Ano yung kaya mong i-produce Oo, kasi kung minsan, especially, nire-reinvent mo yung music mo, yung self mo, di ba? So, anyway. Now, I want to talk about regarding dito sa song mo. Apo. The title is Lito. Lito. Sino nagsulat? Ako po. Ikaw. So, you write songs then? Yes po. So- Mostly po naman ako talaga sumusulat ng kanta ko. Kailan mo pa natutunan magsulat? Grabe kailan ka pa natuto? Well, obviously, yung parents ko po, bukod sa tumutugtog, they also write their own music. Ako naman, matagal akong kumakanta talaga. Pero parang intimidated ako sa pagsusulat. Kasi Yeah, oo. to me, hanggang ngayon naman po, yun pa rin yung pananaw ko. Sacred siya na
endeavor or practice. Exactly. Sobrang ang hirap niya, naka-intimidate siya. Hanggang ngayon, kahit ilang taon na akong sumusulat, parang every time that I write songs, nag-aalala pa rin ako kung makakagawa ba ako ng magandang kanta. Kasi ako, Laging challenging. I have high respects those mga artists na nakapagsulat kasi maraming kumaanta lang, Opo. hindi nakakapagsulat kasi yung pagsulat it's more on pouring your nararamdaman mo kasi may kakilala nga ako niyan dati na nagsusulat din na sabi niya, pre, alauna madaling araw, biglang may pumasok ng lyrics, sinulat. Diba, may mga Opo. ganun ka rin ba na parang bigla lang siya? Opo. Actually, relate po ako sa part na yun. Talagang madaling araw talaga lagi. Yung tipong papikit ka na biglang may, Oo. ay, kailangan ko isulat to bago ko malimutan. Kasi kung minsan nawawala siya pag Opo. hindi mo inupuan eh. Opo, mawawala yung momentum. Yung Oo. Opo. So, about the song Lito, can you tell us about it? Kung tungkol saan? So, Lito is basically tungkol siya sa kaibigan mo na nililito ka kung magkaibigan lang ba talaga kayo. Or more than that. Oh, Opo. pa-fall. Parang ganun. Pa-fall, opo. Like, ano ba? Tropa lang ba tayo? Or ano? Oo. Ganun, opo. So, doon siya nabuo. Doon iikot yung kwento. Opo. Kasi parang wala interested ako sa ganong topic. Kasi parang palagay ko kahit anong era naman ng buhay, relevant yun. Laging may ganong laging yung mga kabataan ngayon, laging yan ang Question. Opo. Nangyari na ba yun sa'yo? Ironically, ang dami kong kanta po na love songs, pero hindi ako masyadong I don't explore that aspect of my life that much. So parang ikaw yung parang observer lang sa labas na parang siguro. kaya ka sumusulat na gano'n na ito yung nangyayari. Opo. But not, kasi may mga nagsusulat na first-hand Personal, experience nila eh. Pero ikaw, it's more on ikaw yung nag-o-observe, ikaw yung sa labas. Sa kanta po na yun, opo. Pagka love song observer. And kasi parang homebody kasi ako eh. Katulad yung, sa bahay lang ako talaga most of the time. Oo. Lalabas lang ako pagka may trabaho or may Ayan. pero hindi talaga ako lalabas masyado. Opo. Alright, so ikaw may mga gusto kang pasalamatan na mga taong tumulong sa'yo when you started your craft? Lahat po. Okay, go ahead. Of course, I want to thank my kuya, who's also my producer, Kuya Kenneth, Ate Au, who helps us with videos and the production of all of my content, Warner Music Philippines, love you Warner, and to my favorite followers, Mahika, and sa lahat ng nakikinig, shoutout sa inyong lahat. Alright. And Azta Urban Salon for my hair. Thank you po. Yun. Ganun. Sorry, hindi ako makarelate sa hair. Okay, ngayon, pwede bang makahingi ng sample? Siyempre, of course, later on, maririnig naman natin yung full song. But, kung nga, patikim muna, gusto ba na pwede naming mapakinggan? Pwede naman. Ito yung kanta ko po na Lito. Okay. Pwede bang sa'kin mo na lang, sa'kin ibigay lahat ng iyong pagmamahal. Di ka na dapat mahiya, huwag kang mangamba, hindi ka naman sa'kin iba. Nililito mo ko, babe, ano ba ako sa'yo, babe. Nililito mo ko, babe, ano ba ako sa'yo, yeah. Wow, that was cool. Thank you po. Ang galing. Thank you so much po. Alright, so sa mga gustong sundan ka with your social medias, So, kung gusto niyo po akong mapakinggan, discover my music, you can just find me at Gika Marie sa kahit anong lupalop ng internet. Jika Marie. Yes ayan, po. ulitin natin ang Gika Marie. Gika Marie. Hindi Jaika ha. Oo, Gika Marie. Opo. Okay, Gika Marie rito dyan. Gika Marie Rigao. Alright, so wala ka nang nakalimutan for sure na gusto pa salamatan. Siguro po, plug ko na rin yung mga gigs ko this coming week. Yeah. Later po, nasa UP Tower
Town Center ako. Great. And tomorrow, nasa Market ako. Sa March 19 po, 12 Monkeys. March 22, Millenia PH. Yes. Wow, hindi Opo. busy, girl. Alright, well, hopefully na mamaya pag pinatugtog natin to yung kanta, next time na maimbitahan ka namin, kasama na yung song mo sa top 10 namin. Opo. And looking forward for that. Yes. Alright, Thank you so much po. maraming salamat. And again, sure ka, wala ka na nakalimutan? Opo. Nagduda. O, ayun, o. Opo. Baka may gusto, si Mami, nag-ano? Shoutout sa aking mother. Opo, nakasama ko ngayon. Oo. Yes. Hindi, may sinisenya si Mami. Oh. The Vans. And, thank you so much, Vans, for my shoes. Oh, yan. O, diba? Buti si Mami nandyan. Thank you, Ayan, Vans. okay. Maraming salamat again. So, without further ado, mga kabisyo, eto na. It's about time na mapakinggan po natin. Full throttle na to. Yes. Here's a song coming from Jika Marie with Lito. Right here on Metro's #1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!